Dagol! Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya, ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Tanimbala Scam. Nagbabalik na naman daw sa NAIA. Naging viral ang video ng mag-ina na magbabakasyon lang sana sa Vietnam. Subalit, biniktima raw sila ng tanimbala. Matapos ang huling screening, nilapitan daw sila at sinundan ng 3 security personnel at pinakita daw ang picture ng na-x-ray na bag ng senior citizen na may bala daw ito. Subalit, matapos ang 5 minutong pagbulatlat sa nasabing bag ng senior citizen na ginang, walang nakitang bala. At nagtawanan pa daw umano ang nasabing mga security personnel na tila ba walang naabala sa kanilang pinaggagawa. Mismong ang ginang na ang nakapagsabing, modus na naman daw, tanimbala ba daw sila? Na trauma ang mag-ina. Nakalis naman sila papuntang Vietnam kahit muntik nang maiwan sa flight. Pero ayon sa mga nabiktima, magsasampa sila ng reklamo laban sa nasabing mga security personnel. Ikaw, kabisyo, may bala din ba ang bag mo? Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, nako, bisik! Morning call! Morning, Dis! Kabisyo, feel good Good morning! Lunes, March 10, 2025. Sa oras na 7:32 ay kasama niyo ng pambansang Angkol Dagol! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pabasang tita Tanya Chinita. Tita ba? Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Tanya Chinita, di pambansang tita. Siya si Tanya Chinita. Siyempre, kasama ang pambansang Senior Mang Kanor! Master Honda Uy, Kendrick Lamar. Para hindi malata na senior na. Oh yeah. Sige, tama na. Bugara. Good morning. Babalik na naman, nakakatakot naman yan. Subukan nyo! Taniman! May Ikaw tinanim- yan eh. Excuse me. May bulaklak na yung balang tinanim ko. Namulaklak na. Yung sa kanila, bala pa lang. Sa akin, may bulaklak na. Ano ibig sabihin nun? Pag nagtanim ka, di ba, may bulaklak. Oh, ganun yun. Namulaklak na yung bala. Grabe talaga! Inis ako sa balita. Last joke mo na yun ah. Joke ba yun? Seryoso ako. Seryoso ba yun? Pero bad yan. Ako, ayan na naman tayo. Parang ikaw na gusto mo bumiyahe, worst airport na nga tayo, dumagdag pa tong mga to. Oo, totoo. Oh, mga taga-Office of Transportation Security or OTS. Sila yun eh, yung mga nag-x-ray. Oo. Oh. Hindi naman po lahat ha, pero yun na nga, may mga ganyan. Di ba yung pag in-x-ray yung bag mo, may makikita lahat. Hindi, ang tanong ko ay, meron na bang nahuli? Yun na nga, irereklamo nga nila yung... Rereklamo. yung- Pero di ba wala daw nakuha? Walang nakuha. Oo. Pero parang pinagbintangan na sila eh. May picture ayan na may bala yung bag mo ma'am. So binulat-lat nila wala. Oo. So po pwedeng
Kasi ang modus na yan, Tits, ay kikilan ka. Merong Oo. maglalagay ng bala, tapos sabihin na may bala. So, para hindi ka na maabala sa flight mo, babayad ka na lang. Modus, Wala ka oo. na rin kaso. Parang kotong din yan. Oh, ganun. Kailangan nila kasing rumakit for extra. Pero, grabe sa sama. Grabe naman yung racket na yan. Oo, racket Oo. kasi. O kaya Easy nga. money. Easy Oh, money. yun na nga. Pero may balik din yan. Naku, Pero yan naman halimbawa, tayo, ang tataniman mo kasi senior, Oh, ang taniman mo kamukha ni Mang Kanor, ganyan, halata. huwag na kayo magtanim. Bibigyan ko na lang kayo ng pira. At bala. Yan, Pili ka. ganon. O, ha? Pili ka lang kung anong gusto mong tanggapin. Pira o bala. Babae, gusto ni Mang Kanor, babae. Bigay ko sa'yo yan. Bigay ko sa'yo Pero yan. wag niyong gawin kasi sa halip na ang tagal niyo na sa trabaho, maganda yung kalagayan ng buhay niyo. Magkakakaso kayo, hassle pa, may nag-aaral kayong anak. Hindi niyo ba naisip yung consequence pag nahuli? Oh. Siyempre, iniisip nila, wala namang magsusumbong. Kakampi naman namin yung may kakampi naman kami sa loob, mga ganun. Tignan lang natin yung mga ano nyo. Ha? Mga babae. Mga bala nyo. Pati yung mga pira nyo. Ha? Nainis talaga ako. Nainis talaga Sa, sa balita. sa airport officer. Hindi sa airport security. Hindi sa mag-ina. Ba't ka naiinis? Kasi... Papuntang Canada lang naman Vietnam. Yung mag-ina? Yung babaero, tataka syempre. Yung babaero? Yung airport security. Ay, kaya pala. Sabi niya, ma'am, bawal po ang payong. Sabi ng airport security, Sabi ng babaero. Kasi, hihingi niya yung payong. hingi ng airport security. Ng babaero. Galing sa sanlaan yun, giveaway. Yung payong? Yung babae. Akala ko yung bala. Aray, kinabahan ako! Kinabahan ako! Ano yung maniwala na ng bala? Ng payong! Bagay sa'yo ihampas yan. Yung payong? Yung batuta. ng airport security. Walang batuta. Wala ba security? Security guard niya. Ay, parahan. Hoy, pwede yun! No, pwede magkabatuta yun. Yung security. Yung babaero. Meron yan, dala-dala niya, batuta niya. Batuta na security guard. Ng babaero. Kaya mag-ready ka na ng Tanya Chinita. Sa babaero. Sa batuta ng security guard. Gusto mo talaga yun eh. Shoutout sa lahat! Ng security Ng guard? babaero! Nakikinig ngayon. Yung babaero. Yung security guard. Basic! A song to memorize. Love Radio.